Finally guys, nakarating na kami dito sa aming destinasyon. Kung alam kong ganito ang mararating namin, sana inaga-agahan ko. Ito po palang lugar na ito guys, mas kilala ito sa tawagin ng mga taga dito sa Bulwang na Pungol. Ito po yung istakan ng tubig dito sa bundok. Ito, semento na to. Parang diki. Bali ang tubig po na ito guys, galing po ito sa bukal. Nagsusupply naman po ito papunta doon sa Barangay Bulwang, Baaw. Itong tubig na to. Ito po yung tubo punta. Pagkagaling ka po ng Bulwang, mga 20 minutes, 15 to 20 minutes kung lalakarin papunta rito. Pagka mahina ka, baka abutin ng mga 30 minutes. Ayan, pero napaka-presko, napakalamig ng tubig dito, gawa ng bundok na po ito. Dito sa bayan ng Bulwang, Baaw. Ito po yung bundok ng Bulwang, Baaw. Napakalilim, presko ng simoy ng hangin, napakalamig ng tubig. Siyempre, salamat sa ating kaibigan, ating tour guide na si Totoy Inson. Kung po uwi po, doon po sa farm, shout out. Shout out kay Pipsi. Shout out kay Boss Jojo. Ayan. Sa abroad. Ayan, shout out guys kay Boss Jojo. And siyempre kay Boss Pipsi. And syempre sa partner nitong aking kaibigan na si Totoy Inson, yung partner niya kay Anoy. Ayan, shout out sa partner nito ni ang aking kaibigan na si Totoy kay Anoy. Ayan, shout out sa inyong mga alagang manok dyan sa inyong farm sa Santo Domingo Iriga City, Camarines Sur. Magpapahinga lang tayo guys ng konti. Siyempre, maliligo na rin tayo dito. Magbababad tayo dito sa aming dinayong paliguan dito sa bundok. So guys, kahit summer, hindi po ito natitigangan ng tubig dahil sa malakas yung bukal dito. Yung burabod, kung tawagin dito sa Baaw. Kaya kahit ganyan yung ating paliguan, malaking bagay na rin yan. Gawa ng presko yung tubig, malamig yung tubig, natural, walang halong kimikal, walang chlorine. Kaya ayan, maiba naman yung ating ngayon, pakiramdam sa pagligo. Kaya guys, paki-share nyo na naman lang po itong ating video. Ganito guys, napaka kunti ng buhos ng tubig pero napakalamig. Kaya siyempre, para matanggal ang lamig, may panlaban sa lamig, hindi mawawala dyan yung ating kakampi. Ayan. Ito yung ating kakampi. Kakampi sa lamig. Kakampi kahit saan. Kahit kailan. Marami nang sinumba. Pero nakatayo pa rin hanggang ngayon. Kaya kung naghahanap kayo ng magandang paliguan, di na kayo Magbabayad. gagastos pa ng malaki. Magdadala lang kayo ng inyong pagkain. Punta na kayo dito sa bundok. Ito yung itsura ng Pungol. Ayan. Fresh na fresh yung tubig. Ang linaw, ang linis. Iniinuman. Bali ito yung dito guys, yung diki. So bali ito yung nagsusupply ng tubig papunta dun sa barangay ng Bulwang, Baaw. Itong tubig na ito guys, bukal ito. Burabod kung tawagin. Ganito lang ang itsura, babad-babad ka lang. Kung gusto mo maglangoy, ayan, ganyan-ganyan. Kung gusto mo mag-butterfly, ganyan-ganyan. Bahala ka na mag-analyze kung gusto mong sa dagat, kaso wala kang pamasay papunta ng dagat. Dito, pwede ka na maglangoy. Tatapat mo lang yung
tubig sa ulo, tapos magsisisid ka ng ganyan. Oh, pwede na yan. Oh. Kung gusto mo ng backstroke, ayan. Ano? Pwede ka pa pati dito guys, sumayaw ng pwede ka mag-TikTok, yung magganyan-ganyan baga. Pwede dito. Oh, para kang minamassage para kang nagpapamassage doon sa Happy Yap. Oh, ang sarap. Eh sa mga hindi pa nakakapunta rito, ayan, pasyalan nyo. Kahit ganitong itsura, hindi kayo tatagal sa sobrang lamig. Kaya kailangan nyo magbaon ng tireng! Pamaghat. Ayan guys, pauwi na po kami. Nakaraos na naman yung ating araw ngayon. Nakapagpapresko na tayo dito sa bundok. Siyempre, hindi pa tayo kontento. Mayroon pa tayong bao na tubig galing dun sa pinaliguan natin. Pong-all mineral water. Preskong tubig galing sa Pong-all. Walang halong chemical, purong natural. Maraming salamat sa inyong panonood. Siyempre, mag-comment po kayo sa ating mga ina-upload na video.